Sana all. Sana all may jowa. Sana all. Papapasana all na lang. Sana all! Hanap tayo ng crabs. Yo, what's up mga tamagak? Panibagong vlog na naman tayo at mag-vlog tayo ngayon doon sa bundok ng Lincopan Trail. Pupuntahan natin doon at doon tayo mag-vlog. Tara, samahan niyo ako. Let's go! A few moments later. Tricycle, hindi na pwedeng umakyat kasi sobrang matarik na yung daan. Kaya lalakarin na lang namin doon hanggang doon sa may bundok na pupuntahan namin. So ayan, naglalakad kami. Ayan itong mga kasama ko. Ayan. Welcome to my YouTube. Ito isa si ito pala yung kasama namin si Boy Bawang. Paano magagalit si Boy Bawang? Paano magalit si Boy Bawang? Paano magalit si Boy Bawang? Paano? Paano magigil si Boy Bawang? Ang tanga lang ah. So ayan guys, andun. Pag may tindahan doon sa taas, bibili tayo ng doon. Ng motor. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Papunta, papaba. Kung napapansin nyo, kung titignan nyo yung daan, parang lang, parang patag lang, pero napakatarik nito, ayan o. Andun sila sa baba, wala pa kami sa gitna. Kakaya naman Mas lalong lumalaki na yung butas ng ilong namin. Tsaka pag bumalik pa kasi sila, Oo. ang nasa sayang na nila. paradaan ulit Gasolina, nasa likod ulit. walang sakay yung tricycle. Ngayon, gumapang na. Dahil matarik talaga itong nilalakaran namin. Uy, baka may bayawas dyan. Ito tayo. Tsaka tignan mo, puros kalbo-kalbo na dito. Siyempre marami na kasi Meron eh. ng Kami na kasing dumadayo ngayon. Nung unang punta namin dito mga tabagag, wala pa to. Isang Hindi pa to nakakalbo dito ngayon. Sa gitna ng kalawak ka, magandang dilag. puso ko yung nabi. So iba naman ngayon, pumupunta na kami sa dagat eh. Tapos na kami sa mga dagat, dito na kami sa bundok. Wala Yeah. matatagpuan lang po dito sa may Sangkintin, Pangasinan. Ikutin Dito namin po ng sa may Pangasinan. sitio Lingkupan. Para sa taas. Natupad na Bantu. yung bayabas mo ba? Natupad na yung pangarap mo makapunta sa bundok. Yan o. Puntahan mo yung kamo. Uy, baka. Ayun, bis ko. Hilaw. Bunga. May bunga ba? Ay, mayroon, hilaw. Hilaw yan. Matigas yan. Parang di kumain ah. Kakatapos lang natin kumain eh. Hindi nyo nga inubos yung manok eh. Kumain eh. Nagugutom na naman kayo eh. Gusto mo kainin kita. Sarap. Sa arabang isang Nung pumunta rin kami rito, nung pumunta kami dito, Wala pang tao. hindi. Wala pang Parang uulan din. Tapos naulanan kami. Na naman o. Hindi, malakas yun. Alam mo yung pumunta kami. Black talaga yan. Oh, itim na itim. Tapos, hindi namin pinansin. Di namin, nandun kami. Yung may tindahan dito, bro. Ayan. Yan. puto, lugaw puto. Oh, ayan. Kabila meron din dun. Yusi. Oh, bili Hello. Yusi. Bye. Yusi, bili kayo. Please, Yusi. Pabili po. May yusi po kayo? Pabili nga po ng kalahati. Kalati lang po. Mayaman. Kalahating steak? Kalahating... Ay. So guys, meron pang ginagawang tindahan dito. Ayan. Pili lang kayo. Mura lang. Yan. So, anong binibili nyo? Ayun, Winston. Doon po. Magkano po? Salapot. Dalawa po. Oy, sana all naka-black. Yan ah. Black to black. Black to black. Mine, I love you.
Sana all may mine. Pamain nga sa mine mo. Pamain ng main mo. Saka ako, di ako magluluko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Bakit may bilis? Para bang Isang tala. Ayun, nakakita na ba kayo ng unggoy na pula? Di ba may manok na pula? Dito may unggoy na pula. Yung Ayun! Dito. Ano ba yan, Bel? Naalala mo yung kabataan mo, nalaglag ka dyan dahil katakawan mo niyan? Hello. bayab. Ano? Ayun pa isa. Walang bunga, masarap din. Tararan! Si Boy Bawang. Na kami kasi napagod kami. Napagod kami. Pagod kaming kumain, tas Isa kaming vlogger na kasama. Tingnan nyo ha. Ayun, no. Ayun. Ang galing naman gumawa ng video na yan. Effort na effort ah. Gawa mo, putang ina mo. ginagawa mo! Tingnan mo naman ng kwarto. Makakuha ka ng magandang angulo. Umakit pa talaga sa... Uy, ginagawa mo. Naka number 1. Oh, pa, may mga bahay naman na dito. Oo nga eh. Parang ano na to rito, sityo na. Di ba dati yun, ah? Ay, Sityo mama. oh, may puno. ayun o po. Yan sa starting area. Print my world. Papayat. Saan to? Yun. Malasin. Malasin drive. May kubo. Ito yung kaibigan ni Rodel. No. Kumusta ka dyan, Tol? Tol, nantok ka dyan, Tol? Tol. Kumusta dyan, Tol? Sabihan mo yung kapatid mo. Sarapan. Hi, ito yung kapatid kong nawawala. Ayan yung magkapatid yan. Ano dito? Tatambay. Mga bakkan, paray. So guys, ano, pauwi na kami guys. Wala kami napala sa katarantaduhan namin. Yun, dalawang beses talo. Yun o. Magaling nga si Sir Rodel.
So ano masasabi nyo? Ano masasabi nyo sa gala nating walang kwenta? It's fun, you know. Busog din. Kahit walang kwenta, at least sulit namin yung... At least nakakain ng masarap. Ay, masarap. Nakakita kami ng mga chicks. Ay, May bago na naman dating. Pinagsawaan na namin. Ayun guys, pauwi na kami mga tabaghak. let's vote in! Tan tanan Tan tananan! Kung nagustuhan nyo ang video na to, mag-subscribe na kayo. Bye-bye!